Akala mo di masakit yung sinasabi mo sa akin? Ha? Tarabiboy ako? Ha? Ikaw nga eh. Kakabili nyo nilang rockbit at solvit, inuubos mo agad? Baliw ka yata eh. Hindi ka nga namimigay. Tama na ko sa. Tama eh. Ito na ano mo, Joella. Kumukuha sa akin na rockbit, yung nagpapaalam sa drawer ko, kinukuha, wala akong palag. Anong hindi matitira sa akin? Eh, wala nga kami makain. Tama na yan, tama na yan. Tama na yan. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Huwag mo anong biso, umiyak na nga oh. Umiyak din naman, umiyak ka yan. Wala pang tulog yan oh, 2 days oh. Bangas pa bangas din oh. Bakit ka nakikisali? Ba't ka nakikisali? Bakit pinsan ko yun, umiyak na nga eh, wala pang tulog yung 2 days eh. Ang pangit yung pinsan mo. Pag ito inaantong ako, sasapakin kita mo nga. Ano ang mukha mo? Tama lang kasi. Ha? Nakagaw nga siya ng ano? Mas ka na dito, hindi ka naman naka dito ah. Waalis naman talaga ako. Doon yung pwesto ko, ba't mo ako pinapaano? Mga walang disiplina. Puro kayo pang karnaval. Doon yung pwesto mo, nandito ka. Oy, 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 oy. Nagbibiro lang ako. Ingay niyo, di ako makatulog. Bakit? Ay, magpatulog kayo! Ba't ka pumupunta dito? Ba't kasi nandito? Nag-aako yung dalawa eh. Nakikisali ka pa eh. Bakit ka